Sa kabanatang ito, binagsak na ng mga autor ang pinakamalaking pasabog, malalaman ng lahat na si Nostradamus ay ilang beses nang naglalabas-masok sa Tartarus. Bukod dito, muli nating masisilayan ang Dragon Slayer ng Norse mythology at demigod hero ng kalangitan, walang iba kundi si Lord Siegfried. Nakakagulat ang revelasyong ito, lalo na't may malaking pasabog silang dalawa ni Nostradamus na ikinabigla ng mga mambabasa. Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, tara na't simulan na natin. What's up mga Cooks, Manga Moto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata 76. Ang plano ni Lord Siegfried. Sa pagsisimula ng kabanata, inanunsyo na ni Heimdall ang panalo sa ika-10 round ng Ragnarok. Ang nagtagumpay sa rurok ng madugong labanan ng espada ay walang iba kundi ang pinakamalakas na manslayer ng sangkatauhan, si Okitsuji. Walang mapagsidlan ang saya ng mga tao para sa kanilang pambato na lumaban ng buong puso at handang mamatay maipanalo lamang ang laban bilang isang samurai. Ngunit biglang natigilan si Heimdall sa kanyang pagsasalita nang mapansin niyang hindi na gumagalaw si Okitsuji. Sa masusing pagmamasid, tila wala na itong buhay. Napansin din ito ng mga tao, at maging ang mga Diyos ay nagulantang. Hindi sila makapaniwala sa kanilang nasaksihan, at karamihan ay napuno ng tanong sa kanilang isipan, bakit hindi na gumagalaw si Soji Okite. Matamang nakatingin din ang mga Valkyrie sa kinahinatnan ng laban. Kitang-kita ang pag-aalala sa mukha ni Gol para kay Okite at sa kanyang kapatid na si Skullmold. Maging si Brunhilde ay bakas ang kalungkutan, sapagkat alam niyang ito na ang katapusan ng kanyang kapatid na si Skullmold at nang napili niyang mandirigma, si Soji Okita. Hindi napigilan ni Isami Kondo at ng iba pang kaibigan ni Soji na magtakbuhan patungo sa arena. Agad nilang sinuri ang lagay ng kanilang kaibigan. Pagkalapit, iniangat ni Isami ang katawan ng kanyang itinuring na anak na si Soji, at paulit-ulit nilang sinasabi, "Kapit lang, Soji." Subalit napagtanto na ni Isami na hindi na humihinga si Soji, na labis niyang ikinagulat. Nagsisisigaw sina Todo at Shimada, hindi makapaniwala na wala na ang kanilang kaibigan. Para silang binagsakan ng langit at lupa sa sobrang lungkot. Pilit pang ipinaalala ni Todo kay Soji na siya ang nagwagi sa laban, kaya dapat daw niyang buksan ang kanyang mga mata. Biglang may lumapit at nagsabing, "Maaari bang kayo tumabi?" Laking gulat ng lahat nang makilala nila ang ama ni Susanoo, si Izanagi. Napatingin sila sa kanya, ngunit halata sa kanilang mga mata ang paghahanda para lumaban, lalo na kay Hajime Saito. Wika ni Izanagi, ang creator god, hindi niya inaasahang mananalo ang mandirigma ng sangkatauhan, kaya labis siyang humanga kay Okitsuji. Napamura si Shinpachi nag-apura at tinanong si Izanagi kung ano ang ginagawa nito roon dahil tapos na ang laban. Hindi nila namalayan, ngunit unti-unti nang binubunot ni Hajime Saito ang kanyang katana. Ngunit natigilan silang lahat nang biglang sabihin ni Izanagi, "Hindi ko hahayaang mamatay si Soji Okita." Lumuhad si Izanagi sa harap ni Isami Kondo, na mahigpit na hawak ang katawan ni Soji. Ani Izanagi, gagawin niya ito para sa namayapa niyang anak na si Susanoo. Dahan daw ang inilapit ni Izanagi ang kanyang kamay, na nagliliwanag sa aura, sa katawan ni Soji. Akmang pipigilan pa sana siya ni Shinpachi, ngunit biglang nagliwanag ang katawan ni Soji. Ikinatarante ito ni Todo, habang si Shinpachi ay nakatingin lamang kay Isami, tila naghihintay kung may gagawin itong aksyon. Agaran silang lahat na lumayo nang biglang may ginawa ang ama ni Susanoo sa wala ng buhay na katawan ni Soji Okita. Mapapansin na ibinubuhos niya ang kanyang napakalakas na enerhiya sa katawan ng mandirigma ng sangkatauhan. Same time na nagcast ng spell si Izanagi, at unti-unting lumakas ang liwanag sa katawan ni Soji. Sa tindi ng liwanag, halos hindi na makatingin ang mga miyembro ng Shinsengumi, habang ang mga nanunood na Diyos ay napapahinto rin dahil abot sa kanila ang nakakasilaw na liwanag. Tumayo ang mga kapatid ni Susanoo nang makita ang ginawa ng kanilang ama. Sa sandaling iyon, pinakawalan na ng ama ni Susanoo ang teknik na Onigoro, na nagpalutang sa ere ng katawan ni Soji Okita. Dito na narinig ang muling pagbabalik ng paghinga niya. Napansin ito ng kanyang mga kaibigan at maging ni Isami, na itinuturing na ama ni Soji. Unti-unting nabuo muli ang nadurog na divine weapon ni Soji, na naging isang bagong katana muli. Di nagtagal, bumalik ito sa orihinal nitong anyo bilang Valkyrie. Halong gulat at saya ang makikita kina Gol at Brunhilde, sapagkat muling nabuhay ang isa pa nilang kapatid na si Skullmold. Sa sumunod na tagpo, makikita ang lahat na masaya para sa pagbabalik ni Soji Okita. Napasabi na lang ang ama ni Susanoo, sa ngayon, wala nang dapat ipag-alala tungkol sa kanyang buhay.
Nagugulumihanan ang mga nanunood na Diyos sa kanilang nasaksihan, sapagkat ito ang unang pagkakataon na mula sa isang patay na katawan ay nagawang buhayin ni Izanagi ang isang patay na. Samantala, sobrang saya ng Shinsengumi sa pagbabalik ng kanilang small but terrible na si Soji. Napapunas pa ng luha si Shimada, at makikitang nakangiti ang ama ni Susano sa gilid. Maya-maya pa, umalis ito nang walang pasabi. Sa kanyang pag-alis, agad siyang tinanong ni Isami Kondo kung bakit niya ibinalik ang buhay ni Soji. Ang payak na sagot ng ama ni Susano, isinugol ng kanyang anak ang sarili niyang banal na buhay sa labang ito at naabot niya ang rurok ng kahusayan sa paggamit ng espada. Hinubog siya ng matatag at di matinag na halimbawa ni Okita Soji, ang taong labis niyang hinangaan. Kasabay nito, yumuko ang kilalang creator god sa harap ng isang mortal bilang tanda ng respeto, at dagdag pa niya, ipinapaabot niya ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa ngalan ng kanyang anak na si Susano. Hindi makapaniwala ang mga Diyos sa nagaganap. Si Zeus ay nanahimik, at maging si Odin, na nanunood lamang sa telebisyon, ay walang masabi. Nagpatuloy ang ama ni Susano, bilang isang Diyos na patuloy na natututo mula sa mga tao hanggang sa huling sandali, marahil ang labang ito ang tunay na layunin ng kanyang anak. Habang nagpupunas ng luha si Amaterasu, si Tsukuyomi naman ay tumigil na sa pag-iyak at maluwag na tinanggap ang pagkawala ng kanilang kapatid. Sa pag-alis ni Izanagi, sabay-sabay na nagsiyuko at nagpasalamat ang lahat ng miyembro ng Shinsengumi sa arena. Pagmulat ng mga mata ni Soji, ang unang hinanap niya ay si Isami, ang tumayong ama niya. Hindi nagtagal, napansin ng kanyang mga kaibigan na gising na siya. Agad na nagtanong si Soji kay Isami kung ano ang tingin nito sa kanyang laban. Ngumiti si Isami at sinabing, ang laban mo ay tunay na laban ng isang samurai. Sa narinig, nakaramdam si Soji ng kapanatagan. Ngunit sa gitna ng sandaling iyon, napansin ni Soji na hindi na niya marinig ang tinig ni Anago. Ayon sa kanya, iniwan na siya nito at tuluyan ang naglaho. Nagbalik sa isip niya ang kanilang pangako na magkasamang mamamatay. Ngayon, pakiramdam ni Soji ay hindi na niya kayang lumaban pa. Humingi siya ng paumanhin, puno ng panghihinayang. Maluha-luha, mahinang sinabi ni Isami, sa wakas, nagawa mong ilabas ang lahat ng kakayahan ng espada ni Anago sa laban na ito, hindi ba? Kasabay ng kanyang tanong, niyakap niya si Soji ng mahigpit at sinabi, hindi mo na kailangang lumaban pa. Ang mga salitang ito ang tuluyang nagpatibag sa emosyon ni Soji. Napahagulgol siya, inilabas ang lahat ng sakit at hirap na matagal niyang kinikimkim bilang isang mandirigma ng sangkatauhan. Samantala, lumipat ang eksena sa VIP area ng mga Diyos. Galit na galit si Ares, ang Diyos ng digmaan, sa kanilang pagkatalo sa ikasampung laban ng Ragnarok. Ang kanyang galit ay parang apoy na nagngangalit, sumasalamin sa kahihiyan ng mga Diyos laban sa mga tao. Sa kasunod na panel, ipinakita kung paano tinamaan si Soji ng teknik ni Susano. Hindi mapigilan ni Ares ang kanyang pagkalito, kaya nasabi niya, hindi niya maintindihan, kitang-kita niya kung paano tinamaan ang mandirigma ng sangkatauhan. Ang pinsalang iyon ay sapat na para mapatay siya. Dahil sa kanyang pagtataka, hinablot niya si Hermes at marahas na tinanong, paanong nabuhay si Soji Okite. Habang nakataas at halos nasa ere si Hermes, mahinahon niyang ipinaliwanag sa kanyang kapatid na bago tuluyang tinamaan si Soji ng musoke ni Susano, bahagya siyang umatras. Dahil sa bahagyang kilos na iyon, nagawa niyang iwasan ang killing blow ng espada ni Susano. Lalo namang nag-init ang galit ni Ares. Paano magagawa ni Soji na umiwas sa isang sword slash na hindi nakikita? Tanong niya, puno ng inis at pag-aalinlangan. Sinagot ito ni Hermes, itinanggi ang ideyang imposibleng maiwasan ang atake. Ipinaliwanag niya na sa sandaling nakita ni Soji ang dinaanan ng sword slash, nagkaroon siya ng ideya kung paano ito iiwasan. Para kay Hermes, ang kakayahang iyon ay bunga ng karanasan ni Soji bilang isang mandirigma na maraming beses nang nalagay sa bingit ng kamatayan. Para sa isang tulad niya, sapat na iyon upang maiwasan ang nakamamatay na atake ni Susano, dagdag ni Hermes. Napaisip si Ares sa narinig. Kung ganoon pala na kayang maiwasan ni Okita ang hindi makitang sword slash ni Susano, wika niya, ngunit bago pa siya makapagpatuloy, sumingit ang kanilang ama na si Zeus. Dahil sa teknik na iyon, kahit mayroong diferensya sa pagitan ng paghiwa at pagtulak ng espada, walang duda, ang panghuling tira ni Okita ay walang pinagkaiba sa ama no Magaeshi ni Susano. Lalong naguluhan si Ares sa sinabi ng kanyang ama. Agad siyang nagtanong, paanong ang isang tao ay makakagawa ng isang divine technique? Hindi yun maaari. Habang pinag-uusapan nila ang nangyari, tahimik na nagpaliwanag si Hermes. Ito ay hindi lamang dahil kay Soji bilang isang individual.
Ang dahilan kung bakit naging posible ang teknik na iyon ay ang mismong kahusayan ng mga tao sa swordsmanship na kanilang nilikha. Sa puntong ito, sumang-ayon si Zeus sa pagpapaliwanag ng kanyang anak na si Hermes. Sa seryosong tinig, sinabi niya, tunay nga, ang kakayahang lumago kahit nasa bingit ng kamatayan, at ang patuloy na pag-evolve sa kabila ng kawalan ng pag-asa, iyan ang tunay na ibig sabihin ng pagiging tao. Sa sunod na panel, makikita ang labis na kaligayahan ni Gaul dahil sa pagkakapanalo nila sa laban. Para sa kanya, nangangahulugan ito na dalawa na lang ang kailangang panalo upang tuluyang magtagumpay ang mga tao sa Ragnarok, at mailigtas ng mga Valkyrie ang sangkatauhan. Ngunit agad ding napansin ni Gaul na iniwan na naman siya ni Brunhilde, bagay na labis niyang ikinainis. Napagtanto niyang ilang beses na pala siyang basta na lang iniiwan ng kanyang ate. Lalo pang tumaas ang inis ni Gaul dahil nasa huling yugto na sila ng Ragnarok, at magkapareho na ng puntos ang mga tao at mga Diyos. Hindi niya matiyak kung ano pa ang maaaring mangyari. Habang naglilibot si Gaul sa arena, patuloy siyang nagrereklamo. Bakit ba daw siya palaging iniiwanan ng kanyang ate Brunhilde? Hindi ito patas, aniya. Pakiramdam niya, bilang isa ring Valkyrie, dapat ay kinokonsulta rin siya ni Brunhilde o humihingi ng tulong sa kanya. Sa kanyang paglalakad, may napansin si Gaul sa isang sulok ng arena. Doon niya nakita si Brunhilde, na tila may seryosong ginagawa. Lumapit siya ngunit bago pa makapagtanong, may sinabi si Brunhilde at wika niya, umasa rin naman ako sayo, Gaul. Nagulat ang batang Valkyrie sa narinig ngunit naramdaman niya ang bahagyang tuwa. Alam pala niya ang nararamdaman ko, bulong niya sa sarili. Gayunpaman, hindi napigilan ni Gaul na tanungin si Brunhilde, ano bang ginagawa mo dito? Sumagot si Brunhilde, nandito ako dahil may gusto akong ipakilala sayo. Isang lalaking mahalaga sa akin. Lalong naguluhan si Gaul sa narinig. Sino ang tinutukoy mo ate? Tanong niya. Ngunit sa halip na sumagot ng direkta, tinawanan lang siya ni Brunhilde. Habang iniisip ni Gaul kung ano ang ibig sabihin ng sagot ng kanyang ate, napansin niya ang isang bagay sa ilalim ni Brunhilde at agad niyang sinubukang hawakan ang kanyang ate ngunit nagulat siya nang mapagtantong hologram lamang ito at hindi ang tunay na katawan ng kanyang kapatid. Biglang narinig ni Gaul ang isang tawa sa tabi niya. Sa kanyang paglingon, isang hindi kilalang lalaki ang ngumisi at nagsabi, napakadaling lokohin ng isang tulad mo, Gaul. Si Nostradamus na pala ang misteryosong lalaki. Sinabihan niya ang batang Valkyrie, hindi ka dapat nagpapahuli sa ganoong klaseng patibong. Bahagya namang napahiya si Gaul, at sa puntong iyon, dahan-dahan na siyang napaupo sa sahig dahil sa inis at di nagtagal ay nakatulog na siya. Samantala, sa isang bahagi ng arena, tinitingnan ni Brunhilde ang natitirang mga kalahok para sa sangkatauhan, at ito ay sina Sakate Kintoki, si Moheha, Grigory Rasputin, at Nostradamus. Sa panig naman ng mga Diyos, natitira na lang sina Anubis, Loki, at Odin. Habang nagmumuni-muni, napagtanto ni Brunhilde na nasa huling bahagi na sila ng Ragnarok. Isa na lang na panalo at maaaring umabot ang mga tao sa 6 na puntos, sapat upang mapalapit ang tagumpay. Sa tensyon ng sitwasyon, malakas niyang naihampas ang kanyang kamao sa mesa. Sa kanyang isipan, kapag nakakuha pa sila ng isa pang panalo, mapipilitin na si Odin na sumabak sa laban. Hindi na ito maaaring manatiling tagamasid lamang. Ang ideyang ito ay nagbigay kay Brunhilde ng matinding determinasyon dahil alam niyang malapit na ang oras para makita niya muli si Siegfried. Sa tarangkahan ng Tartarus, makikita ang isang misteryosong nilalang na humihila ng kariton papasok sa loob ng pinakamahigpit na bilangguan sa kalangitan. Habang sumisipol, nakarating siya sa isang bahagi ng Tartarus na puno ng mga nakalutang na cube stones. Lumapit siya sa isang makinarya sa malapit at inilabas ang isang susi na may nakakabit na batong may ukit na letrang F. Pagkilos ng susi, isang cube stone ang lumapit at isinakay ito at ang kanyang kariton. Patuloy siyang sumisipol habang dinala ng cube stone ang kanyang kariton patungo sa mas malalim na bahagi ng Tartarus. Sa paglapit sa panibagong tarangkahan, ilang mythical creatures ang makikitang nagbabantay. Tinanong nila ang misteryosong nilalang na humihila ng kariton, at wika nila, sobra ka ata sa pagsusumikap ngayon. Ngumiti ang misteryosong nilalang at sumang-ayon, sabay sabing, oo nga, kailangan lang talagang mag-ingat. Habang dumadaan sa lagusan, mapapansin ang mga poster na nakadikit sa mga dingding. Ang mga poster ay may babalang mag-ingat sa mga mukhang ito, na may larawan ng mga delikadong nilalang. Ngayon, lumitaw na 7 pala ang posters na nakapaskil, at hindi 4 lang. Ang tanong, sino ang 4 na individual na ito? Iyan ang dapat nating abangan sa mga susunod na kabanata.
Sa pagpapatuloy, sa ibabaw ng kariton na dala ng misteryosong nilalang, makikita ang nakaukit na salitang medisina. Sa bawat hakbang, tila may malaking layunin ang misteryosong nilalang na ito sa kanyang pinapasok na lagusan. Ang madilim at nakakikilabot na Tartarus ay nagsisilbing panibagong kabanata na magbubunyag ng mas malalim na kwento sa Ragnarok. Sa sunod na panel, makikita ang misteryosong nilalang na huminto sa harap ng isang selda sa Tartarus. Ginamit niya muli ang susi na nagpapakilos ng mga cube stones kanina at ngayon ginamit niya ito para mabuksan ang isang selda. Sa pagbukas nito, tumambad ang isang nakakulong sa loob. Pagkatanggal ng nakasaklob sa ulo ng misteryosong nilalang na iyon, nabunyag na siya pala ay si Nostradamus. Agad siyang humingi ng paumanhin sa nakakulong sa selda na kanyang pinasok dahil nahuli siya ng dating. Napansin niya rin na nananatiling napakahigpit ng seguridad sa Tartarus, na labis niyang ikinaiinis dahil nagiging sagabal ito sa bawat pagbisita niya sa lugar. Sa susunod na eksena, makikita si Nostradamus na nakatayo sa harap ng isang kulungan at sa loob nito ay isang lalaki na nakagapos. Habang nag-uusap sila, binanggit ni Nostradamus, mukhang may nagmamanman dito sa Tartarus. Magiging malaking problema kung mapagkakamalan nila akong gumagawa ng masama, pero nandito lang naman talaga ako para gamutin ka, wika niya kay Siegfried. Saka naman sumagot ang demigod hero ng kalangitan, nagbibiro na mukhang mahirap nga ang sitwasyon ni Nostradamus. Tinapos niya ang kanyang sinabi sa tanong, nadala mo ba siya dito ng ligtas? Tumungo si Nostradamus at akmang binuksan ang dala niyang kariton. Sa pagbukas ng lalagyan, tumambad ang isang batang Valkyrie, si Gol, na nakabalot sa mga straps at nakahiga sa mga stuffed toys. Sa isang pitik lamang ng daliri ni Nostradamus, agad na nakawala si Gol mula sa pagkakabalot. Ngunit sa halip na magpasalamat, biglang sinipan ni Gol si Nostradamus sa mukha, sabay mura, at nasambit na hindi niya ito mapapatawad. Halata ang galit niya sa ginawa sa kanya. Napangiwi ang mukha ni Nostradamus habang hinahaplos ang parte ng tinamaan ng sipa. Magdahan-dahan ka naman, masakit ang ginawa mo, reklamo niya. Nagpalingga-lingga si Gol, nagtataka kung nasaan siya, agad niyang tinanong si Nostradamus, anong lugar to? Ngumiti si Nostradamus at sumagot, may ipapakilala ako sa'yo, kaibigan ko siya, at siya rin ang boyfriend ng ate mo na si Brunhilde. Laking gulat ni Gol nang ituro ni Nostradamus ang kulungan. Sa loob nito ay nandoon ang tinutukoy niya, ang demigod Dragon Slayer hero, walang iba kundi si Siegfried. Ngumiti si Siegfried nang makita ang kapatid ni Brunhilde, at binati niya ang Valkyrie, sinasabing ikinagagalak niyang makita ito rito. Tila napaka-espesyal ng araw na ito para sa demigod Dragon Slayer. Samantala, habang nakatitig si Gol sa isang alamat na Dragon Slayer hero, bigla siyang napasigaw ng ubod lakas, Lord Siegfried. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina mapansin sa digmaan, mga bayaning nagbigay ng hiling na walang hanggan. Sa mga util, pawis at tugo sa lupa, labanan na nino, ang takutin ay kumikilos mula sa dilim.